Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa Odto aniyata na po sa mga kabisyo my love so sweet. Aniya na po kita magduyog magpaminaw sa tuang programa karon mga taknaa sa tuang programang Tutok pakatok sa Odto. Of course kini ang inyong DJ Mike Kiling. Okay niyo po, dyan yung gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Ibila ka mga adlaw na lang. Tuan yung sugaton. Ang Semana Santa. Katunguban ka nato diya karon nga wala pa niya kapanginulsol. Pamalandong niyo mo sa iyong kagalingon. Aron niya inyong matagan og maayong panglawas sa inyong kagalingon. Kay wala mangyay posible. No? Kanyang mga tambal nga tuntumaron sa panyadiha. Kung walay pag-ampog pag-iya sa itong labaw nga mga kagagahom, dili gyapon tuod kamayo, no? Kay tungod walang ka kining dili ka nagapasalamat ba sa grasya kay kinya tong lawas nato hinulman ra bagi taon tuod ni. Sumaw nang duyog ta sa itong programa karon mga takna para doon na pa mo dugang kahibalo. Dugang mga usab ba kabuang kay inyo ang pwedeng makatunan. Para inyo ang bright ba mahimong kalas. Last night tani pabati mo. Yes, of course, absolutely. Sa to ang text line 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Likewise, kabisyo my love, so sweet. We are live sa to ang Facebook page, DJ Mike Kiling. Like, share, follow. And also, diri sa to ang Facebook page sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing. Pwede mo mag-message, mag-order. Diha ka na to, mga kabisyo my love, so sweet. No? Sa unsay produkto nga gusto ninyong paliton, available ta diha via COD. Pwede ka ninyong pwede mo mag-order. Alright? So, katong mga uban ka na to diha karon nga panungkad sa ilang pagpaniud to. Kumusta ta ninyo? Hinaot nga inyohan ang giplastaran kudo sab ang pagpahimsog sa inyong kalawasan. Nakapamalit na mo sa mga produkto diri sa Calabo. Tuod kini ato ang tulumanon. Gihatod ka nato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga Calabo, mangosteen, manglunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug guban pa. No, parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga adunay sangkap nga Calabo garlic, lemongrass, turmeric ug luyan dilaw. Tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus, tanang balatian, todas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Sige, padahin ta, Lolo Baba. Ganyi, padahin sa paglalong-lalong, adlaw nga birnis, dito karon ha. O katong mga kadawat, nakakuha niya, nakapahimulos niya silang swildog sa dihang parang magic sarap. Kaya isang kumpas lang item siya. Wala na. Magic. Isang gastos lang, hurot na tanan. Dagan kayo klase sa mga sulit yung mga kabisyo my love, so sweet nyo. At yung mga uban kanyato diya karon nga
dapat unahon na ito paggasto ang pagpahimsog, invest muna ta sa itong lawas, usa ta mo invest sa ubang tao, sa mga butang, no, sa ito ang planong negosyo, kay usa ramang taon tuod niyang negosyo at trabaho, kung lawas, minghoy. Bitaw gani. So mani ay mga ani mga tips para inyuhang malikayan pud sa mga kabisyo my love so sweet, no, nga magsakit ang inyuhang mga kasing-kasing tungod kay gibiyaan mo sa inyuhang uyab. Ano ihatag si Lolo Baba sa inyo, ha? O ikaw na explain ani Lolo Baba, ako na sulti. Away problema anything goes, doesn't matter. Ready na ka, ha? Una, iwasan. Okay, aniya mga kabisyo my love so sweet, ha? Likayan daw, matod pa, no? Likayan nga istoryahan ang kasal. Likayan nga istoryahan ang kasal. Hinungdan, okay, kung gusto nyo biglang magka-amnesia ang boyfriend nyo at bigla kang iwanan, sige, i-open mo ang dream mong makasuot ng wedding gown. Ang laman ng utak ng mga lalaki ay kalimitang tungkol sa boobs, ginabasay, tagay o barkada. Gani pod Lolo Baba, no? Wa gina tuod mo sampot sa mga nahuna bitaw nga moagi nang ginapangandoy nga mosuot gyud mi og barong Tagalog. Or kami mismo mosuot og gown. Moagi nang sampot sa mga nahuna nang ingana gid kayo mga kabisyo my loves. Tama gid pod siya kay ang lain ang nahuna magud namo aside sa tong giingon niya obvious ra pod siya kayo. Ay po kay halata. Pero nyago-nyago sa gigahapon niya pero dili lang kayo sobra bitaw sad. Nga mo kung hunaw niya man ganyan mig sama sa inyong gustong kasal, kanyang sure nagig kayo mi nga ikaw niya gyud, ha? Pero dili ang kasal nga mga suoton, mga himuon, ang gasto among ginahon niya. Ay man mo kay maglipay-lipay lang mo, kami magulgol me. Asam ko mangangkong ani. Ay nako, gusto kog bunggang kasal, dapat magasto yo kog mga 100,000 kape. Di biya gilali magpakasal no. Pero kung gusto ka og normal, simple lang kasal, 10,000 okay na. Diba? Nya tapos pakaon lang. Kung magpakaon manggani mo sa mga bisita, dito mo ang mga buffet bitaw, unlimited rice. Dako na kanyang 10,000 doy. O niya kanyang mga kuwan, kanyang tawag kanya. Sa kanyang mga picture may kiling. Nasa ba na siya? Basta muna na siya. Kanyang mga picture. So, okay, kung kabaluhan niya ganyan na. So, pasabot, wagi minagunyaw niya. Pero kanyang mga picture, okay, gapon sab na siya, no? Pero mahal kanya siya, kumukuha kag professional nga maniniyot. Ha? Dapat ka itong, kuha na lang, kita na, naman kita yung mga cellphone niya, at yung mga cellphone niya ito, high-tech magkikaista niyan. Kamukha mo na lang yung picture. Diba? Ayun yung paghulam-hulam pa o mga gamit o suoton niya dyan, picture naman, mag-formal attire mo, siya baka mga, nag-iuban niya, ganyan, katong, nag-pictorial sila, nasa sa mga passport ng mga kanya niyan. Diba? Ang uban, nasa bukid, nasa dagat. O, diba? Murag wala lang gitaong kayo ba, ha? Gasto lang silang pamilito. O, kung nasa lang sakinan, mas maayo git po dusab, no? O niya, tapos, usa pa ba? Usa pa may laing mga gastoon, dahil po dusab niya may kiling. Kanang, of course, giveaways para sa mga bisita, sa mga ninong-ninang. Kamo niya magbuhat niya, ha? Pakitahan lang ninyo. Saba, pwede mo maghimo-himo na lang og ribbon. Niya, tapos, nato yung pinakalitis sa tungyagi kay ni mahal pa niyang sibuyas, no? Sibuyas, po diyang iyang gimong souvenir. At least, nagamit yung kayo yung taon sa mga bisita. Kanyang mga souvenir nga panghatag ninyo, i-display, mawala pa niya. Di pa niya nila mahinom-duman, makalimtan pa niya. Kanyang mga invitational card. Ha? Paprint lang mo eh. Praktikal lang ba, no? Kanyang gasto ninyo og mahal. Og taman,
ang mga lain tao ay may makapahimulos ug malipay niya kaya uy malibre ta ni kaon diri. Uy kining sosyalan ni nga okasyon ni. Di ba? Kaya ray murag maka benepisyo niya pero aside niya imuhang misis nimo magbalipayon pud usab kay ila magin mga paka-enjoy bang good chat pero kami mga lalaki wala. Pasensya jud kayo pasaylo agi taon me. Oh, lahi gid kayo nasa mo nya gyud. So kung sa'yo pa mo nagkauyab, Lolo Baba, dapat isa muna ka mag-mention ni Ana, ano? Oo, gani. Bago pa gani mo, pila pa mo kabulan niya. Tapos mingon kag usama itong mga himuon ka nyo. Magplano katadaan sa tuwang kasal. Wala pa gani nag-propose ang imong uyab. Wow, pangunahan mo niya. Hey guys, you're getting in my nerves. Kadua, wag magpapakita ng motibo gusto mong magka-baby sa kanya. So, ikaw nga babae, ayaw magpakita ng motibo nga gusto ni mong magka-baby dayon. Okay, matod pa, ha? Mamani siya, ganito ang tumatakbo sa isipan ng mga lalaki kapag na-mention ka ng baby. Baby, topic, wedding bell. Mabilis pa sa alas 4, lalayo ang hinayupak na yan sa Oo, pag ganyan makita niyo mo nga bago pa mo tapos kining ang lalaki nag-isip na kanya wala palang gani may unta kung naan niya o niya diya pa nimo i-open ang inga niya pero wala palang gani inyo mismo gunit-gunit pa lang gani inyo ang kamot di ba? O achievement na kay niya salamat nakagunit lagi ko siyang kamot nakasimot ako siyang buhok ha? Nana kay mga inga niyang panganyoy nga ay ninyo siguro no kung babae ang atuang anak para kining natay murag kuan ba kining princess sa tuang pamilya. Mulayo dahin sa Lolo Baba kay pasabot nga na ay kasal gini padulong ni, ha? Tali jud dahin kumanan ni. Kay mga lalaki kasagaran mga kabisyo may love sugod pa lang sa relasyon. Dili ginaingon nga sama si mong ginahuna nga kamuna dayon ang ilahang pakiubanan. So maglatagaw pa ng isip ana tuod no. Tapos maglatagaw pa unya tapos kining magunahuna pa nga siya na bagyod. Ikaw na bagyod, do? So napanay mga consequences base niyang mabago pangihang pag-iisip ug iyang damdamin. Tama gid ka diya may kiling no. Okay, kanya imo ang gusto nga matali dayon tud ka. Sabi tayo po sa Duban nga bisan niya wala tuyo pero na naman yung taon niya. Diba? Pangit kayo pamanyaon nga unwilling ba nga ay na naman niya sige panindigan ta ka. Murag nakuan man kay tungod na lagi na buntisan. Ninyo siguro niya kung pakasal man ganyan mo kanyang willing yung kayo siya nga siya giunya mo bungad na sa imo ha. Kini malabs. Pabuntisan ta ka para pakasal ta ha. O di ba ka magpakasal ta para magbuntis dayon ka? Ano ta, no? Katulo, plano nyo mag-live-in? Muna, think again. Ang dami kong mga kaibigan na magsyota na masasaya na sana until they decide to live together. Di ba talo agad ang babae sa ganyang arrangement? Wala kang pinanghahawakang papeles ng kasal dyan. And believe me, mas madali para sa guy ang umayaw agad kapag hindi na nag-workout ang live-in relationship or arrangement ninyo. Mao ba? Inoonsad, no? Daghan bito kayo mga nagbulag nga nag-live-in mga kabisyo my loves. Kaya nasuta naman nila yung lahat mga tagsa-tagsang kinaya nag-usa na sisla sa usa ka balay. Pero matod pa nila po sab dapat mag-live-in daw kuno. Napoy ba nag-ingon niya na nga Lolo Baba para matest o ma-practice mo daan sa kaminyoon kung kamo bagyod sa isigusa. Diba? Kay kung sa pag-live-in pa lang labo na kayo mong magkasinabot o sa pagka kung magminyo na gid mo wa na gid mo itakas. Depende man po sa tao kung unsa gid ang iyang tinuuhan o kung sa gid iyahang paminaw nga tama para sa iyaha. Pero kanyang pag-live-in tama pid daw po siya magkakuan gid mo mag-abot yun yung mga kinaiya batasan. Ilabi niya kung ganyang ikaw nga uyab, ikaw nga lalaki, buraot ka sulod sa balay, tapulan kay kastanan, tinging hugawan pa yun, dot, kanang damak,
Oh, Ma'am Guay, sa babae, nga ano, nakilibin pa man ko niya. Ay, limpyado man kanya siya itong wala may naglibin ng uyab-uyab yan, me. Miss, puti. Karon murag time sa, I'm 2x2 in my mind, ha? Nga, ikaw po babae. Ma'am Guan po sa lalaki, nga, kuhan po kay ka, nagger po kay kasta niyan, sige lang ka, o bratatat niya, buntag pa lang sa'yo. O niya, tapos, sugato ni mo siya, o yaw-yaw. Di pa dyan ka palas. Tapos kanyang basta daghan po kay mga pa, no? Diya, basukod ganyan yung mga pagbati, diya, o ginyuhang mga garbo, mga tanan-tanan sa inyong batasan, pagkatao ninyo, no? Kung kamu bagid, o kung mauyunan bagid tao nimo, o nabagi kabaguhan. Kasi nga niyang pag-iha, no? Diya, ganyan mo na, masuta, ganyan nimo tamat. Pero kamo niya ibala, magigo niya niya. Pero kung lalaki gid po siya makamatikod nga murag toxic nga niyang klaseng relasyon, musibat ganyan jay. Pasi sa kote. Hindi kita carry. Easy lang sa pag chat sa boyfriend mo or pagte-text. Uso pa ba text karon? Kaya matod pa, kung inakala mong okay yung halos minuto ka nang magte-text sa kanya, then I'm telling you now to stop harassing him with your constant chat or messages. Alam ko na gusto mong maging parte ng buhay niya, pero huwag naman pati sa mga oras na di kayo nakikita gusto mo pang pakialaman. Ito na lang para mas maintindihan mo ang buhay ng mga lalaki. Ganito, ang usual na cycle ng buhay nila. Gigising sa umaga, pupunta sa CR, maliligo, papasok sa school, trabaho, kakain, balik sa school, trabaho, tatagay, uuwi, matutulog. Uulitin ang buong cycle. Ayan, sige. Text mo siya habang umibak siya. Aber, kung sweet pa rin ang dating sa'yo. Dapat kung tawagan na kining gusto ka makig-sweet sa iya, kanang naagid siya lulubaba. Pero wala may problema siguro lulubaba nga kunta ka sa iya to, di ba? Ang problema lang niya na kung na ba kayo nakarelasyon niya ng kulit kay satanan bitaw gitaon. Bago aganin mo nagstoryahan ay taod-taod, pipila ka mga minuto ning tawag na sa. Ning kontang na po. Pwede na siya ma-apply na siya kung nag-uros-uros gid niyo ang mga feelings sa isig sa kabisyo, no, my loves, no? Murag hindi talaga taon makaya sinta. Nyag bukal-bukal gid ba? Nga murag di ginyo mapugan yung kagalingon nga murag kailangan niya ginyato magkayo siya magkauban, ha? Okay, hanap kita eh. Pero pag ikaw ang ganyang inganya niya tapos ang lalaki sila lang kayo sa tanyan, of course bisag kisa ikaw po babae sa mukan po ka eh, ha? Dili po ganyan makikunta kung makikuan pa nimo, no? Ha? So dili lang ni siya ma-apply sa lalaki, pwede po ni siya ma-apply sa mga babae po sab, no? Kanya po yung ba mga lalaki sirok po kayo sa tanyan. Diba kay naka-timing, nakauyab o gwapa, maunang murag kuan kayo. At kuan kayo kining bantay sa radyo kay sa tanyan. Diba? Wasa man ka. Walay ka nag-reply, naglaglag ka nyo. Agdoy, nag-date ni ba? Ngitaglain, wala tani. Kanyang inganya, magkaroon sabi ako salya ni mo, ha? Dagan na kayo mga storya dahil. Namutubag na yung pagpuyo, nalibang rako. Amo ka. Dapat tigilan ang pagkukwento about sa dati mong syota. Sino ba namang lalaki ang gusto marinig ang mga patungkol sa ex ng syota nila? At wag na wag mong i-compare ang present boyfriend mo sa ex mo. Okay? Ano? Gusto mo bang kwentuhan ka rin niya about ex-girlfriend niya? Ano siya? Hindi ka ganahan maminaw, kabisyo, ana, ayaw po, dog sulti, ayaw lang siya. Unless kung manguta na siya, no? Diba? Tama ba, lulubaba o tama na? Tama yung kanyo. Ayaw na pag-isgutan niya. Unless kung manguta niya siya, o niya tapos, katulad po niya mangipungutan niya ang imuhang itubag. Di kayo maghimo na yung kag-story taon. Kabalo ka, katong imuhang kaagi manggod, nga niya magod niya. Kahit ang magod kasi good. Niya tapos, ang imo story kasi ha, magbida siya. Bida kasi sa tanyang storya ni mo niya.
Nya pangutanon asa na mo karon ha? Nabulag-balagi mo. Oh. Lain medyo kayo maminaw storya bitaw sa imong ex ikaw mura na kagtaw-taw skilid ha. Ibalik na siguro kanya ko, ha? Ano gusto mo, ha? Hayaan mo mag-enjoy ang boyfriend mo with his barkada. Okay, once in a while. I'm sure my girls night out din kayo ng mga kaibigan mo. Everybody needs time with their own kind paminsan-minsan. And during those times, let him enjoy himself and tigilan na ang pag-chat-chat ever. Oo, pakingana. Pero kailangan kong mukuan lulubaba. Musupak ni nilulubaba. Dapat kumustahon gini mo imong uyab. No, asa naman ka, kumusta ka diha. Pero kung ganing ka nang imuhang pagkumusta sa iyaha, tapos, di siya mo reply sa imuha. Ana, di siya pa-disturbo. Sige, pasagdaan na lang. No? Pasagdaan na lang. Tapos, pagkaugma na ka mangludo, malay ka nag-reply sa kuha niya. Mutubag man kining hubog na mga babe. Babe, bubog na mga ko, babe. Dito ko natulog sa amot kaysa itong takikawhan na to, eh. Giuli man ko niya siyang kwarto. So, munawa niya ko ka reply ni mo, babe. Kaya nagpatong naman siya. May naging anya nyo, matugag tinuod nyo. Niya, masumbagan niya yung kadayon. Selos at insecurity. Oo, sa totoo lang, ito talaga ang nangungunang relationship killer. Okay? Unang-una, dapat tanggap mo sarili mo na worthy ka bilang syota ng boyfriend mo. Meaning, alam mo ang walang ibang pwedeng sumabay sa kagandahan mo at sa mata ng boyfriend mo. Kung ikaw mismo hindi ka convinced na worthy ka nga, paano mo naman mapapaniwala ang boyfriend mo na tama ang desisyon niyang ikaw ang pinili niya over the rest? Kaya, sister, carry mo yang sarili mo. Okay naman ang magselos pero wag mong gawing career at maunsyame ang buhay pag-ibig mo. Okay. Sige, dapat kuan yapon ka. Kung magselos ka, kunti lang. Kunti lang. Ha? Para dili kayo maguba ang inyong relasyon sa imong pagsisilos nga mura na kag inyong buang, ha? Kaya kung dapat di ka mag-insecure, tama bitaw nyo, ayaw pag-insecure. Ha? Dapat confident kasi mong kagalingon. Ay, gipili ko sa kuyab. So, pasabot, gwapa dyan ko. So, magpagwapa dyan po kagsamot, no? O, imbis ka ma-insecure ka sa bang tao, sa bang babae, ikaw man kamot sa mong kagalingon nga, mas mugwapa. Palabuan niyo mo mong kagalingon. Ay, mo ang kompetensya niyo mong kagalingon nga. Gwapa ko karon, dapat mas gwapa ko ugma. O, same yapon, ay, gwapa ko kagahapon, so dapat mas gwapa pa dyan ko sa mot ugma. Anya ba? Dapat nga yan yung mindset. Ha? Oh, nga mura niya mong sama bitag mga model, mura niya mong sama kining mga usay tawag kanya kanyang basta kanyang mga sa mga salida na bitaw sad, ha? Ayaw kayo pa sobra bisag na mo sa balay nga tapos nakagidlay yung balay nga nya gyapon yung itsura. Uwi niya kristiyanan, uwi niya. Alas 11:32 mga kabisyo, my love so sweet. Padayon ta sa atuang panaguban, duyog yapon sa pagpaminaw kanato karong mga tagna, especially kanato ning uban nga panukad sa ilaha mga buluhaton, plus gyapon ta sa atuang paglanog-lanog ilabi na katong uban nga gustong ma-boost ang ilahang immune system. Of course, aniara kabisyo ang tubag ni Ana my love so sweet, Angelic C vitamins para sa protektado og himsog nga panglawas, gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C, ha. Ang pinaka-epektibong vitamins nga adunay herbal content, puno sa minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate. Okay, kung adto mangani ka sa butikag parmasya, pangita ang Jesser Angelic C with sodium ascorbate or Angelic C vitamins. Kabisyo my love so sweet. Okay? So muna siya ang inyong pangitaon nga vitamins di lang para sa imuha, para podsad sa imuhang mga bata chikiting aron boost ang ilahang immune system. Padayon ta sa unahan, duyog sa pagpaminaw ining programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo kini si Mike Ling. O kini po si Lulubaba, ha?